I-share ko lang now yung how I deal my stress. Yung how I deal my stress ba? Paano ko maano yung maiwasan yung stress ko kasi marami akong stress. Charing. Hindi. Oo. Tapos ngayon, iniisip ko kung ano bang ginawa ko para maiwasan ko yung stress ko. So, sa tingin ko lang, yung ito, yung sa tingin ko, ito yung gamot sa stress ko. Shopping, online shopping. Akala ko, yun yung gamot sa stress. Dun ko maiiwasan ang stress ko. Pero, nare-realize ko, na yung pagsha-shopping pala ay hindi sagot sa mga stress. Yung pagsha-shopping pala ay isa sa mga rason na magiging stress ka lalo. Kasi alam niyo kung bakit. Pag nai-stress ako, nag-online shopping ako. Bili ako ng bili kasi may sale, kasi stress ako. When nagsha-shopping ako, nakakalimutan ko yung stress ko. Pero after that, nung makita ko yung bangko ko wala ng laman, kasi online ng shopping ba. Pag nakita ko yung pera, bangko ko wala ng laman, lalo lang pala ako na-stress. Kaya iniisip ko, hindi pala sagot itong pag-online shopping na to sa mga stress natin. Nag-iisip ako kung ano kayang mga bagay na dapat kong gawin para maiwasan ko yung stress ko ba. Ayun, na-realize ko na may anak naman ako. Mag-ano na ako sa anak ko, yung time ko ba, ko sa anak ko. Mag-play na lang kami. Yung mga pag-online shopping, yung pag-shopping na yan, okay lang yun pag pag marami kang pera, pag marami kang savings. Pero pag wala kang savings, tas na-stress ka, huwag mo ubos yung pera mo sa online shopping. Lalo ka lang ma-stress. Believe me, pinagdaanan ko na yan. Ngayon. Kaya yung, I think, solusyon siya ba? Hindi pala siya solusyon. Yung pag-online shopping, hindi siya solusyon sa mga stress nyo. Kung mga stress kayo, matulog kayo, kumain kayo, matulog, kumain, maglaro sa mga anak nyo. Huwag yung online shopping. Huwag kayo para sa online shopping. Kasi marami na tayong lalong magiging stress. Hindi bang, yun lang na na-realize ko. Kasi naubos ko na ang pera ko sa pag-online shopping. Hindi naman siya mahal, mga sale lang. Kaya lang, yun yung laging takbuhan ko ba. Pag naboboard ako, stress ako, tulog yung anak ko, I open my cellphone, I scroll ako, tapos makita ko yung Zara, sale siya. Kita ko yung Zara, sale siya ba. Like ito. Alam niyo to, ang original price kasi nito, mga 9,000 yen, mga 4,000 pesos ba. Tapos nag-sale siya, nagiging na lang siya ba, 1,000 pesos. Natalo ako ng ng self ko ba. Kasi sabi ko, stress ako eh. Bili ko na to, ubusin ko na to ng pera ko. Pero nung naubos yung pera ko, lalo pala akong na-stress. Kaya ngayon, sa susunod, pag na-stress na ako, I will try to control myself na wag na mag-scroll. Maglilinis na lang ako ng bahay, maglalaro ng anak ko. Yun lang po. Share ko lang. Kasi ma-stress ako ngayon eh. Wala na akong pera. Dumating yung ko. Pagtingin ko sa pitaka ko, wala nang laman. Kaya yun lang po. Bye-bye. Bye-bye na, baby. Bye-bye. Pero ayun, nabili ko na kasi. Itatry ko na lang itatry kong sukatin ba, pagka maibsan pa yung stress ko na wala na akong pera. Para maibsan pa yung mga feelings ko ba na na-stress ako, wala na akong pera. Susukatin ko na lang.
Sukatin ko ha. Teka Nasukat ko na lang. siya guys at alam niyo ba kung ano, lalo akong na-stress kasi kulang yung height ko. Yung one piece, yung dress, hindi na ako makalakad guys. Lalo akong na-stress guys. Ayun po, maganda naman siya. Kaya lang feel talaga siya. Yung akala ko, yung maibsan ko yung stress ko ba, lalo akong na-stress kasi kulang yung height ko sa binili ko. Sobrang haba po niya guys, hindi ako makalakad. Pinakamaliit na tong binili ko, kaya lalo akong na-stress. Kaya na-realize ko na yung pag-online shopping pala, hindi siya takbuhan ng mga stress guys. Huwag kayong maniwala dyan guys, lalo kayong ma-stress. Tignan lang. Tingnan lang, tingnan. Check mo natin yung bitya. Tingnan. Tingnan. Madam, yan na. Yung one piece na binili ko, akala ko magiging sexy ako. Para na akong si sa dako. Kaya ayun, lalo akong na-stress. Wala pa akong pera. Na-stress pa ako, wala pa akong pera. Hindi ko pa ito magamit. Gawin ko na lang habol ito. Ayan, sige na. Maghabol ka na, Inday. Maghabol ka na. Kaya yan lang po. Yan lang. Na-realize ko lang, hindi siya takbuhan ng stress. Kasi magkakamali ka rin minsan, lalo kang may stress. Wala ka pang pera, naubos pa pera mo, hindi mo pa magamit ang nabili mo, kasi kulang yung height mo, imagination. Yan lang po. Bye, baby. Bye-bye.